Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kokoy. Taong 1995, Kahidyokan, Romblon. Itong mga panahong ito, nasa edad 14 anyos pa lamang itong si Kokoy. Nakatira sila noon ng kanyang pamilya sa dulong parte ng baryo kung saan bibihira na lamang ang mga kapitbahay. Buntis noon ang kanyang ina sa sumunod sa pangatlo nila, kaya araw-araw lagi silang nagpapausok ng balat ng nyog tuwing hapon. Kapag Biyernes din nun, nagpapakonsulta ang kanyang ina sa albularyo upang malaman nito ang kalagayan ng kanilang kapatid. Hindi rin kasi biro ang kanilang mga pinagdaanan sa loob ng 4 na buwan dahil sa rami ng mga nilalang na nagtatangkang kumuha sa buhay ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Mabuti na lang, palaging handa noon ang kanilang ama sa mga panahong nilulusob sila ng mga ito sa kalagitnaan ng lalim ng gabi. Kung hindi nyo pala na itatanong, may kalakihan din noon ang bahay nila Kokoy. Kagaya ng pangkaraniwang tahanan noon, nakaangat sa lupa ang papag ng bahay nila. Ginagamit kasi nila ang ilalim nito bilang kulungan ng mga manok at imbakan ng mga gamit nilang hindi na halos mapakinabangan. Gawa rin sa anahaw ang bubong ng kanilang bahay at ang mga bintana naman, yung klase ng mga bintanang tinutukuran lang ng kahoy kapag binubuksan. Gawa lang din sa kawayan ang pinto nila na merong pangtrangkang gawa sa pinagkurbang pako na sinisingitan din ng pako. Sa lugar ding yun, meron silang malapad na bakuran na pinaliligiran naman ng mga kakahuyan. Bagaman payapa roon tuwing umaga, hindi gaanong nagpapakakampante sila Kokoy, lalo pat hindi nila gaanong alam ang nangyayari sa lugar tuwing kumakagat na ang kadiliman. Ayon sa kanya, magmula noong nagdalang tao ang kanilang ina, palagi na silang nakakasilay sa labas ng bahay nila ng mga aninong naglalakad kahit wala namang tao silang nakikita. Ang mas nakakakilabot pa, tuwing sumasapit ang hating gabi, nagigimbal silang lahat doon dahil sa gabi-gabing pagsigaw at pag-iyak ng isang babaeng hindi pa nila nakikita. Ilang beses na rin silang humingi ng pangontra sa albularyo laban dito, pero hindi pa rin nila yun mapigil-pigilan. Sa pagsapit ng araw ng pang-5 buwan ng tiyan ng kanyang ina, sinama siya nito sa pagpapakonsulta sa albularyo. Nagkataon kasi noong may sinat itong si Kokoy, kaya nagpasya silang patingnan din ito. Ang kanyang kasama noon, ang nanay niya, tatay niya, kuya niya, tapos siya. Sa pagdating nila sa bahay ng manggagamot, una nitong tiningnan ang tiyan ng nanay niya. Ayon sa albularyong yon, nasa mabuti naman ang kalagayan nito, pero wag silang gaanong magpakakampante, lalo pat meron yung nasilayang bakas ng isang nilalang na nakalapat sa mismong pangontra nito. Isa yung matibay na indikasyon na nananatili pa ring porsigido ang mga ito. Matapos naman yung mailahad ng albularyo, agad naman itong ibinaling ang paningin nito sa kanya para siya ay matingnan. Paglapat naman ito ng kamay sa kanyang noo, napabuntong hininga naman yon ng malalim habang nagwiwika sa kanyang amanang, "May sinat lang ito. Pero kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa iyo, huwag niyo na silang palabasin pa ng bahay tuwing pumapatak ang 3:00 ng hapon. Mahirap na, baka punteriya din nila ang pinakamahinang miyembro ng inyong pamilya. Sa ngayon, Manong Pedro, tatapatin ko kayo. Hindi maganda ang lagay ninyo." Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, doon na pag-alaman nila Kokoy ang tungkol sa pamilya ng mga aswang
na nakatira sa tabi ng sapa na nasa liblib na bahagi ng kanilang baryo. Ayon sa matanda, nasisiguro niya, yon ang gumagambala sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na, dahil sa matindi nitong pagkasabik sa sanggol na nasa sinapupunan ng nanay nila, hindi yun titigil hanggat hindi nito na isa sa katuparan ang nais nitong mangyari. Pagtatapat pa nito na, maaaring sa susunod na buwan, mas lalo pang tumindi ang pagpaparamdam ng mga nilalang. Matapos naman ang pag-uusap ng dalawa, kagaya ng dati, muli sila nitong binigyan ng pangontra na siya namang magpapatatag sa pundasyon ng bahay nila. Inabisuhan din sila nitong sabayanan ng goma ang mga sinusunog nilang balat ng nyog upang mas lalo pang tumindi ang nakakasulasok nitong amoy. Pagkalahad naman dito ng matanda, agad naman sila roong nagpaalam para makauwi na. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, sinamahan ni Kokoy ang kanyang ama para ilibing sa gilid ng pintuan ng bahay nila ang pangontrang ibinigay ng albularyo. Matapos naman nila yung magawa, dali-dali naman silang pumasok para magbantay. Halos hindi na noon nakakapagtrabaho ang kanilang ama, maitaguyod lamang ang anak nitong binabalakan ng mga nilalang. Dahil din sa ganoong sitwasyon ng kanilang pamilya, wala namang pagpipilian ang kuya niya kundi ang magbanat ng buto para sa kanila. Ito na lamang kasi noon ang nakakapagtrabaho, lalo pat ayaw naman ng ama nila na iwan ang kanilang ina. Sa paglipas pa ng mga araw, naging tahimik naman ang kanilang pamumuhay. Kahit merong nagpaparamdam noon, nakakatulog naman sila ng mahimbing tuwing gabi. Akala ni Kokoy, aabuti ng ilang buwan ng ganoong pangyayari, pero 2 linggo lang noon ang lumipas, muli na namang nagparamdam sa kanila ang pamilya ng mga aswang. Sa puntong yon, hindi na ito basta-bastang umaaligid sa kanilang tahanan. Isang hapon, habang naghahanda sila ng mga balat ng nyog na kanilang susunugin, meron silang nasipat na lalaking naglalakad, akay-akay ang isang matandang may hawak na tungkod. Sa estado ng matandang yon, parang pinipilit na lamang nito na makapaglakad. Sa pagpasok naman ng dalawa sa loob ng bakuran nila, dali-dali naman yung lumapit sa kanyang ama. Pagharap naman ng mga ito sa kinaroroonan nila, nakayuko namang nagwika ang kasama ng matanda ukol sa pakay nila. Ayon dito, hihingi lang sana sila ng maiinom dahil sa malayo-layo pa ang lalakbayin nila. Dagdag pa ng lalaking yun na wala na rin silang makain, kaya kung meron din silang sobrang pagkain, ay hihingiin na rin ng mga ito. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, hindi na rin nagdalawang isip ang kanyang ama na yon ay pagbigyan. Dahil sa ang kuya niya noon ang nasa loob, kaya ito na ang napag-utusan na kumuha ng pangangailangan ng dalawa. Paglabas naman ito, agad naman itong iniabot ang iniutos ng kanilang ama na siya namang lubos na ipinagpasalamat ng 2 taong humihingi sa kanila. Matapos naman itong inumin ang iniabot nilang tubig, dali-dali naman yung naglakad papalayo na parabang nagmamadali ang mga ito. Sa pagkawala ng mga panauhing yon, hindi naman nila maiwasang yon ay pag-usapan, gawa ng bagong-bago ito para sa kanila. Ang labis pa nila noong ipinagtataka sa dami ng bahay na nadaanan ng mga ito sa baryo, bakit sa kanila pa yon humingi ng inumin at makakain. Dahil dito, hindi naman nila maiwasang magduda na maaaring aswang ang 2 taong yon. Nang marinig naman yon ni Kokoy, hindi naman niya maiwasang mapatanong, lalo pat ang buong akala niya nakakapangilabot ang itsura ng mga aswang. Sa wangis kasi ng 2 taong nakita niya,
parang normal naman. Dahil sa sinabi niya, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama habang seryoso yung sumasagot sa kanya ng, "Tuso ang mga aswang na yon, Kokoy. Kaya nilang manggaya ng ating mga itsura para malaya nila tayong makausap. Balang araw, malalaman mo rin ang ibig kong sabihin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inutusang bitbitin na ang mga balat ng nyog. Nang makapagpausok na sila, kampante naman silang pumasok sa loob ng bahay para makapaghanda na ng kanilang hapunan. Sa pagsapit ng takip silim, wala naman silang napansing kakaiba. Subalit, lingid sa kaalaman ng pamilya ni Kokoy na sa mismong gabing yon, magaganap ang mga pangyayaring tatatak sa kanila habang buhay. Sa pagtungtong ng 8:00 ng gabi, kasalukuyan na nga sila noong nagpapahinga sa kanilang mga silid. Si Kokoy noon, tulog na katabi ang panganay nila. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nasa kasagsagan sila ng pamamahinga, bigla naman siya noong nagising matapos siyang makarinig ng kakaibang pag-ungol sa loob ng silid nila. Pagmulat noon ng kanyang mga mata, tumambad sa kanya ang mahinang liwanag ng gasera nila. Habang dahan-dahan siyang umuupo mula sa kanyang pagkakahiga, patuloy niya pa ring naririnig ang mga ungol na yon. Noong una, inakala niyang nasa labas lang yon ang bahay nila, pero pagsilay niya sa kapatid niya, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niya yung masilayang nakadilat, bumubula ang bibig at nakalutang na yon ng bahagya sa mismong kinahihigaan nito. Dala ng labis na pagkagulat noon ni Kokoy, agad naman siya noong napatayo habang pilit na humihingi ng tulong sa kanilang mga magulang. Nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nasisilayan, dali-dali naman siyang lumabas ng silid nila habang tinatawag ang pangalan ng tatay nila. Maya-maya pa, nang marating na niya ang sala, kitang-kita niya kung papaano gumapang ang kanyang kapatid sa mismong dingding ng kanilang bahay. Hindi naglaon, bigla naman yung naglaho matapos nitong marating ang parte ng bubong ng bahay na hindi na gaanong naaabot ng liwanag ng gasera. Paglabas naman ng kanyang ama, agad naman yung lumapit sa kanya habang nagtatanong ito ukol sa mga pangyayari. Nang marinig naman yon ni Kokoy, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad dito ang tungkol sa nangyari sa kapatid niya. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, maigi naman yung nagmasid sa buong bahay nila para kumpirmahin ang sinabi ng kanyang anak. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang kanyang panganay na anak na nakalaylay ng patiwarek, namumula ang mga mata at merong napakahabang dila. Sa estado nito, napakalayo na nito sa isang ordinaryong tao. Matapos naman yung masilayan ng kanyang ama, dali-dali naman yung kumuha ng bagakay, walang habas na pinaghampas ito. Pagtama naman ng kawayang yun sa kanyang panganay na anak, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at hindi naglaon, bumagsak na rin yun sa papag ng kanilang bahay. Maya-maya pa, pagsilay naman nila ritong unti-unti na yung tumatayo, hindi na nila yun binigyan pa ng pagkakataon para makalaban. Sa halos humigit 50 beses na paghataw dito ng bagakay ng kanyang ama, wala naman yung nagawa kundi ang kumapit sa papag hanggang sa nawala na yon ng malay. Nang mapansin naman nilang bumabalik na yun sa normal, dali-dali naman nila yung nilapitan para tulungan. Subalit, habang ginigising nila ito, doon nila napansin ang isang mahinang pag-angil ng nilalang sa labas ng kanilang tahanan. Sa puntong yon, agad namang binalot ng matinding pag-aalala silang mag-ama, lalo pat nasisiguro ng kanyang ama
walang bantay ang nanay niya. Dahil dito, mabilis naman silang tumakbo sa silid nito kung saan doon nila nasilayan ang dalawang nilalang na nakatayo sa bintanang pilit nitong binubuksan. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanila, agad naman yung nagsitalunan, bitbit ang lamping nakatakip sa tiyan ng nanay niya. Matapos nun, unti-unti nang nagkamalay ang kanyang ina at kasabay nito ang bigla nitong paghawak sa kumikirot nitong tiyan. Sa isang iglap, agad naman yung namilipit sa sakit kung saan doon na nila napansin ang dugo nitong unti-unting kumakalat sa higaan ng kanilang bahay. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung kinalong ng kanyang ama para dalhin sa bahay ng albularyo kahit 10 oras na. Nagkataon din noong hindi na nila mapapakinabangan ng kanilang panganay, kaya si Kokoy na lamang ang naglakas ng loob na sumama sa kanila. Habang binabagtas nila ang daan, pilit naman niyang pinangingibabawan ang takot sa kanyang katawan. Aminado kasi siya noong nababahala siya buhat sa kanilang mga naranasan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang bahay ng albularyo. Pagpasok nila sa bakuran nito, paulit-ulit naman sila doong kumatok hanggang sa tuluyan ng bumukas ang pintuan ng bahay nito. Pagsilay naman ng matanda sa kalagayan ng kanyang ina, hindi na yon nagdalawang isip pa na papasukin sila sa loob. Pagkapahiga naman nito sa kanyang ina, doon nito napansin ang humpak nitong tiyan na parang wala ng laman na sanggol. Sa puntong yon, hindi naman maiwasang makaramdam ng lungkot ng albularyo dahil sa mga nangyari. Pagsilay naman ito sa kanyang ina, nanlulumo naman yung nagwika sa kanila ng, "Pasensya na kayo. Wala na akong magagawa sa bagay na ito. Ang sanggol na pinakaingat-ingatan ninyo, wala na sa kanyang sinapupunan. Alam kong hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko, pero yon ang totoo." "Ano ba kasi ang nangyari? Bakit kayo nagpabaya?" Nang marinig naman yon ng kanyang ama, doon na nito inilahad ang tungkol sa nangyari sa panganay nitong anak. Matapos namang marinig ng albularyo ang kanilang pahayag, napamura na lamang ito habang mabilis na kinakalap ang kanyang mga gamit. Pagtayo nito sa tabi ng nanay ni Kokoy, agad naman siya nitong inabisuhan na bantayan na muna ang nanay niya pansamantala. Dagdag pa ng albularyo na ligtas siya sa lugar na yon, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Maya-maya pa, nagmamadali naman yung bumalik patungo sa bahay nila. Nang marating na ng albularyo at ng kanyang ama ang kanilang tahanan, nadatna naman ng mga ito na wala na roon ang kapatid niya. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa tahanan ng mga aswang na kanilang pinaghihinalaan. Kalahating oras lamang noon ang lumipas, narating na nga ng dalawa ang bahay ng mga ito. Habang lumalapit doon ang kanyang ama at ang albularyo, pasimple naman itong hinuhugot ang kanilang mga patalim mula sa lagayan nito. Nang mailabas na nila yon ng tuluyan, doon naman nila nasilayan ang pamilya ng mga aswang na nakatayo sa gilid ng kanilang kubo, hila-hila ang panganay na kapatid ni Kokoy. Sa estado nito, parang hindi na yon tao, gawa ng kung maglakad ito, para na yung hayop na merong 4 na paa. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, ibang-iba na rin ang anyo nito na para bang sinapian yon ng napakaraming demonyo. Pagsilay naman dito ng kanyang ama, agad naman itong pinagmumumura ang mga nilalang hanggang sa hindi naglaon, tinangkanan nitong doon ay sumugod. Subalit bago pa man yun maisakatuparan ng kanyang ama, agad naman yung pinigilan ng albularyo na nagsasabi ng,
Kumalma ka. Tuso ang mga kalaban mo. Yang galit mo, gagawin nilang kahinaan mo. Hayaan mo lang yung anak mo. Maililigtas natin yan. Ang mahalaga, mapatay muna natin sila. Nang marinig naman ng ama ni Kokoy ang sinabi nito, pilit naman itong kumalma kahit labag yon sa kalooban niya. Maya-maya pa, nasipat naman nila ang mga nilalang na yon na pilit na hinihila ang kapatid niya na parabang isa yung hayop. Dahil dito, mas lalo pang nanginig sa galit ang tatay niya sa kadahilan ng hindi nito maatim na makitang nasa ganoong kalagayan ang kanyang anak. Paglapit naman sa kanila ng mga nilalang na yon, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagalak na parabang nang iinsulto. Maya-maya pa, napansin naman ng tatay niya ang matandang kasama ng mga itong nakangisi habang nagwiwika sa kanya ng, dahan-dahan sa inyong mga gagawin. Alalahanin ninyo, meron kaming hawak na bihag. Anumang oras, kaya namin itong patayin sa harapan ninyo. Huwag nyo kaming susubukan sapagkat meron kaming isang salita. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, halos mawalan naman yon ng lakas para makipaglaban. Kahit naisin man kasi nitong paslangin ng mga nilalang, hindi nito kayang maipagsawalang bahala ang buhay ng panganay nitong anak. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nanatiling tahimik lang naman ang albularyo, maiging nagmamasid sa gagawing hakbang ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ng tatay niya nang marinig niyang nagsambit ng 2 kataga ang albularyong kasama niya. Pagbitaw naman ito ng mga salitang yon, mabilis naman yung sumugod sa mga nilalang na siyang naging sanhi upang magawa nitong mabawi ang panganay nitong anak. Paghila nito patungo sa kinaroroonan ng ama ni Kokoy, agad naman siya nitong inabisuhang umalis na sa lugar na yon. Upang mas mapadali ang kanilang pagtakas, pilit niya yung pinasan habang mabilis na tumatakbo. Sa pagbagtas naman nila ng daan, ramdam naman nila ang pagsunod sa kanila ng mga nilalang. Bagaman may mga pagkakataong hinaharang nito ang daan, hindi naman yung dahilan sa kanyang ama para tumigil. Sa loob ng kalahating oras nilang pananakbo, tila bang wala yung naramdamang pagod sa katawan nito. Bale, nakaramdam lang yon ng matinding panghihina noong mga panahong malapit na yon sa pamamahay ng albularyo. Pagpasok naman ng kanyang ama sa bakuran nito, agad naman itong tinawag si Kokoy na kasalukuyang nagbabantay sa walang ulirat nitong nanay. Nang marinig naman niya ang mga sigaw sa labas ng bahay na kinaroroonan nila, agad naman niya yung binuksan na siyang naging sanhi upang masilaya niya ang kanyang ama, bitbit ang kapatid niya. Sa likurang bahagi naman ito, nasipat niya ang albularyong pilit na nakikipaglaban sa mga nagsisilakihang aso habang patuloy yung tumatakbo. Maya-maya pa, nang makapasok na yon sa bakuran nito, doon pa lamang yun tinantana ng mga nilalang. Pagpasok naman ng matanda sa loob ng bahay, halos kitang-kita naman ni Kokoy ang mga kalmot at saksak na tinamo nito sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang tensyon sa paligid, dahan-dahan namang tumayo ang matanda para tulungan ang kanyang kapatid na nanghihina. Sa loob ng halos 1 linggo, nanatili sila sa tahanan nito para lamang masigurong nasa ligtas na kalagayan ang kanyang nanay at kapatid. Awa naman ng Diyos pinuno na iligtas nila Kokoy sa tiyak na panganib ang nanay nilang nanakawan ng sanggol. Magmula rin noong nangyari ang insidenteng yon, ibinuhos ng kapatid niya at ng kanyang ama ang buong oras nito sa pananaliksik ng isang makapangyarihang pangontra laban sa mga nilalang.
Hindi naglaon. Nang malaman naman nila ang tungkol sa pangontrang ginagamitan ng alimango, palihim naman nila yung ginawa sa mismong tahanan ng mga aswang. Halos humigit 100 nakatihayang alimango ang inilibing nila sa tinitirhan nito na siyang naging sanhi upang magsilbi nilang kulungan ang sarili nilang tahanan. Ayon kay Kokoy, magmula sa taong yon, inabot ng 5 taon bago nila muling binisita ang pamamahay ng mga ito. At sa maniwala kayo o hindi, natagpuan nila sa loob ng bahay na yon ang nagkalat na buto ng mga aswang. Hindi na nila mabilang kung ilan ang eksaktong bilang nito, pero sa mga bungo nilang natagpuan, 8 nilalang ang nanirahan sa bahay na yon. Alam mo, Pinuno, ang labis na ipinagtataka roon nila Kokoy ay bakit sa loob ng napakahabang panahong yon, walang kahit ni isa sa kanilang mga kababaryo ang nakatuklas dito. Kahit nga ngayong matanda na itong si Kokoy, hindi niya pa rin malimut-limutan ang mga kaganapang yon, lalo na noong abutan ng tubig at pagkain ng kanyang nakatatandang kapatid, ang mga mapagbalat kayong mga aswang. Matapos ang lahat ng insidenteng nangyari sa pamilya ni Kokoy, ikinalat nila sa buong baryo nila na ang pinakamabisang pangontra laban sa mga aswang ay yung tataniman mo ang ilalim ng bahay nito ng mga alimango. Okay, opinyon ko sa kwento. Teka lang medyo ikokorek ko lang ng konti si Kokoy, no? Hindi ko rin alam kung tama ako 100%, pero alam ko ang inilalagay sa ilalim ng bahay ng mga aswang para hindi sila makalabas mga alimasag. Dito kasi alimango Alam naman natin pare-pareho na magkaiba yan. Pero iisa ng itsura, 'di ba? So hindi natin alam kung may tamang orasyon o may tamang proseso o ritual bago ilagay sa ilalim ng bahay ng aswang yung alimango o alimasag. 'Di ba? Siguro pwede rin namang alimango, no? Kung yun nga, kung meron tamang ritual, dasal o kung ano mang pwede nating isahog na orasyon para mapagana yung silbi nitong alimango o alimasag na sinasabi nga nilang pinakamabisang pangontra laban sa mga aswang. Pero alam naman natin na mahirap gawin yan. Kasi kailangan natin pag-aralan yung ginagawa ng aswang eh. 'Di ba? Hindi naman tayo 24 hours nakatutok dyan. Minsan nanghuhulihan ng mga biktima umaga, minsan gabi, kadalasan hapon. So iisipin natin kung paano yung sirkulasyon ng oras nila para mailagay natin yung pinakapangontra nga sa kanila. Paano yon? O obserbahan mo yung bahay nila sa malayo. Pero hindi rin tayo 100% dyan. Kasi may mga uri ng aswang na sobrang lakas ng pang-amoy sa mga tao. So para sa akin, 50-50 kung gagawin nyo to. Ang pinakamainam, yun nga, magdasal kayo. Walang makakatalo sa dasal, walang makakatalo sa purong paniniwala. Yan lang yung masasabi ko. Pero sa sitwasyon nila Kokoy, medyo malungkot lang kasi namatayan sila ng kapatid. So masakit yun. Ending naman, inubos nila yung pamilya eh. So siguro quits lang, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.